Bago ka bumili ng aircon, check mo muna to. Ano nga bang advantage at benefits kung may Wi-Fi connection ang aircon mo? Kapag may Wi-Fi features ang aircon, mas nagiging seamless ang control and comfort mo sa bahay. Pwede mo siyang i-on kahit nasa labas ka pa. Kaya pag uwi mo, ready na agad at malamig ng kwarto mo. You can also manage it through your phone. Pwede mong i-adjust ang settings, i-check kung naka-on pa ba siya, at i-schedule kung kailan siya mag-ooperate based sa routine mo. Some Wi-Fi enabled units also allow remote monitoring and energy usage awareness. Ibig sabihin, hindi lang to smart aircon. May energy monitoring features pa. Direct sa MIDEA Smart Home app, makikita mo monthly ang kilowattage usage mo. So instead na manghula, may actual data ka kung saan napupunta ang konsumo mo. Mas informed ka, mas kontrolado mo ang kuryente mo. So mas nagiging conscious ka sa paggamit ng aircon mo. Hindi lang basta control. Compared sa traditional setup, manual ang lahat. You need to be physically present just to adjust or check the unit. With MIDEA air conditioners, built-in ang Wi-Fi sa lahat ng mga model nito. Sa Navigator, AirSteel Pro, MIDEA Kioni, at sa bagong MIDEA Cube 2.0. Kaya ready ka na agad sa smart control experience. Ikaw, may Wi-Fi connection ba ang aircon mo? Kaya kung gusto mo magkaroon ng aircon na may Wi-Fi connection, ay visit mo lang ako dito sa ABENSON Q app. And don't forget to follow me for more tipid tips. Ako si Charles para sa MIDEA News.